kasay-say para. Thank you. God bless you, Senador. Okay. Bishop, salamat. Una-una. Kapa. Katawa lagi mo. Katawa lagi mo. Okay. Ihinumduman na to. Pamilya mo ihinumduman na to na the authority, which is the government, is established by God and instituted by God. Okay? Whoever rebels against the authority is rebelling against what God has instituted. Correct. Tama? Diba? So, therefore, kung sinabi ng government na Correct. bawal yan, Bawal talaga. bawal yan, bawal yan. We have to obey the authority. Nakuha niyo na ba, no? Pag sinabi ng authority na bawal yan, hindi tayo supak sa authority. Because the authority is established by God and instituted by God. Okay? Ang second point ko rito, ang gano'n ko doon, sabi ko, pag pasarado sa kapa, dapat pinag-isipan din. Pinag-isipan. Ito, dapat, binigyan ng time, 2 buwan ba? O, in 2 months, isasarado ko na yung, pasarado ko na yung kapa, kunin nyo na yung mga investment nyo. Correct. So, dili maghilak ka itong mga pamilya na nagprinda itong balay, nagpaligyan ka ng kabaw, baka, para i-invest dito sa lapaw na natunaw lamang. So, yun alam mo na yung sitwasyon niya. Tayo, kumbaga sa ano, ako, sinasabi ko nga, ina-announce ko na ito sa kanila lahat. Sabi ko, kaya ako, pagkatapos pagsarado ng kapa, nanghingi ako ng data sa computer, yung lahat ng mga data, yung mga nag-invest ng kapa. Ang sabi ko, pag ako nanalo, ibabalik ko yung investment ng mga tao. Ibabalik ko yung invest nila doon sa tao, kasi doon ibigay mga tao. Na yung mga nagpakamatay, na yung mga nagbaligyan, nagprinda o balay. Pero naamo ko dita, ibalik na ko na sa ilaha. So, advice na ako sila nga, ayaw tatak-takag sulod ng investment nga against the government. Kung ka na makatakbo gusto ka, sige, mahata ka diya. Pero, risky mo na. Yun, ano ba? So, ang ako lang nito, gusto ko dala ko isalamat ko si Presidente, pagpasarado niya, biko, pwede ba natin bigyan ng 2 buwan o 3 buwan? Ang problema ni Presidente, naminaw siya kay Kibuloy. Tinood mo na, naminaw siya kay Kibuloy, kay si Kibuloy, nawala naging kabay si Bahan. Tinood mo na. Yan, dikit man kasi Kibuloy. Pasara na, pastor. So, naigwapo, di ba tayo, ang tubag naigwapo, napoy din gwapo sa gito. Kaya sa inyong pabor ba, sa mga nag-invest? Kaya, ang gwapo diya, kung ikaw nag-invest, magkakwartin ka. Pero maabdan niya ni kag hunas. Kasi na, ang pagko na po, inikanawan po sa government na bawal na siya, bawal na siya. Authority ko na, pag mabita ka ni Jordan, tanang tao mag-mask. Mag-mask din ta. Tama, di ba? Tanang tao mag-facial din ta. Tanang tao, hindi mo gawas. Hindi kita magawas, kaya authority man na sukwa na ito and instituted by established by God yan. Romans 13, 1-7. Masahin nyo lang. Salamat. Ikaw na pa. Napakagawa. Maminaw sa ta, kay mutubag si Senador. Maminaw sa ta. Mauna akong ginakuhaan. Dapat hindi maapektuhan ang mga tao sa personal na mga kalitan ng bawat isa.
ano ko naman, kung naglabag sila sa ating gobyerno, kasuhan sila. Kung ano maging desisyon ng gobyerno, ng authority, hindi yung dahil may personal ka, i-personal mo sa ipasara na yung 11,000 families, hindi ko kunti yan. Marami, yung 11,000 may mga trabahante pa sa bahay, mga anak pa yan, mga soldado na. So, i-consider din natin, especially nung pagpasok pa ng pandemic yun. Kaya ako, against ako sa pagsarado sa IBST. Ang tabangin din ito sila na naitrabaho, kaya pandemya ito, tabangin ito sila kaya trabaho para makakaon pamilya. Pag sarado ni mo, wala sa tinood lang, duha akong kabalo na nagtrabaho sa IBST, may pangamatay. Tapos, yung iba namatay na rin, dahil hindi nakayanan. Yung depressed sila, yung iba, parang hindi alam kung anong gagawin kasi wala silang alternate source of income eh. So yun sinasabi, i-consider din natin na kung ako may galit sa'yo, hindi kita pwede makitang dali lang maghanap ng away pero mahirap na mabasa. Pero kailangan may batas naman tayo kasuhan natin. Kaya pagdating ng panit, papakulong natin ng kawatan dyan sa pamagitan ng due process. Hindi yung ipapakulong na damputin ka na lang dyan, damputin ka lang violation din ng human rights ka na. Inatakin yung karapatan natin. Okay. Salamat. Ay, salamat. Palakpak mo, kung mga nag-invest, ay balik na. Ako daw, President. Pero, magkagam ng tamo ngayon. So, alam mo,